What's up guys? This is Jeanie ALONZO. Welcome to my YouTube channel. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and click that bell button at i-thumbs up na rin natin yan guys. Ayan. And kung makita nyo sa ating title at thumbnail, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effect na hindi siya copyrighted. Nandito tayo ngayon sa aking home screen guys. Ayan. Let's start na. Ang first step is ito, YouTube channel. Ay, YouTube channel daw. Ayan, click natin yung YouTube. Click natin yan guys. And then, mag-search ka na lang dito sa ating search bar kung anong gusto mong sound effect. Yan. Ito, sa akin, kunwari, example, itong laughing sound effect ang ating ida-download. Yan. And then, pili ka na dito guys kung anong gusto mong sound effect na about sa laughing. Ano daw? Yan guys. Then, click na natin yan. Yan. Narinig nyo naman guys. And then, ang next na gawin natin guys is itong share. Click mo yung share. Yan. Click natin yung share. And then, nakikita nyo naman guys itong copy link. Yan, copy link. And then, punta tayo sa yan na yun. Asan na yun? Punta tayo sa Chrome. Sa Chrome tayo guys. Punta kayo sa Chrome. And then, yan. Uulitin natin yan guys. I-search nyo ang MP3 juice. Yan. Search yung MP3 juice. Ayan guys. Ayan. And then, i-click nyo lang itong nauna. Click nyo itong nauna yan. Yan. Big check. Click nyo yan guys. Yan. And then, itong nandito, nakikita nyo dito sa may search bar, i-paste natin yung kinapi link natin. Yan, search natin. And, nakita nyo yan guys, itong download. Yan, click natin yung download. Yan guys, nakikita nyo na, downloading na siya. Asan na yan? Yan. Ayan na guys, mabilis lang siya. Tapos na. Ganun lang siya kabilis ma-download dito sa Chrome. Using MP3 juice. Yan, pakinggan natin guys. Oh. Diba? Ganun lang siya kabilis kabilis mag-download ng sound effect na hindi siya copyrighted guys. Ayan, kung nagustuhan mo itong video to, don't forget to subscribe and click at i-thumbs up na rin natin yan guys. Ayan. And kung meron pa kayong gustong mga tutorial vlogs na gusto nyong malaman, i-comment mo lang yan down below. Ayan. Thank you for watching.